Hi mga Aktoy Crazies! Today pupunta tayo sa Philippine Post Office dahil magpapadala tayo ng gamit papunta ng Japan. So, ituturo ko sa inyo kung paano magpadala via EMS. Tara, let's go! Enter or Cubao to Q. Ave. Arrived at destination. And we're here in Philippine Post Office, Quezon Avenue. And nandito na tayo sa Philippine Post Office. Right here. Ikapatimbang natin to and titingnan rin natin kung magkano itong ipapadala sa Japan. So nandito tayo sa EMS. First step, magiging muna tayo ng form para dito na paipadala natin sa Japan. Makipid. So, ito yung form na isusulat natin. Ayan. Flat ko na lang. Tagal na sa box. Mail. Kaya ano ko na lang yung box mo. Sige po. Yun. Tapos na tayo mag-form ng ating ipapadala sa Japan. Wala, punta tayo sa cashier. Tingnan natin kung magkano yung kung ilan kilograms to. Patimbang mo. Tingnan natin kung ilang kilo ang ating papadala sa Japan. So, tapos na tayo i-timbang kung ilang kilo to. So, magkano ito is 2,133. And yung kilo niya is 1.4 kilos. So, babayad na natin. Ate, ito na po yung bayad. And, tapos tayo. So, kung naghanap kayo kung paano magpadala sa ibang bansa, panoorin yan tong video. And like and subscribe. Thank you. And leave a like.